Balitaan. Sana din, ginawa mo siya kagabi, may mag-assist dito sa akin. Saka mo, yung pagkarangalo ng pagkakapit mo ng action, kita mo yung ganas yung paper. Parang ata ka ng paper, yung pagkakapit mo. Hindi pa siguro na-adjust yung pa dyan. Hindi pa na-adjust yung harap dyan. Kain, iba pa yung ano, matulya pista. Hindi yung mabot dyan. So may baba, yung baba pa. Atras yan. Ako, nangyari na. Dapat magtatalon pag ganun ka rin. Pagdating sa balingan, pupuntahan. Nangyari sa ating ganun, dala ng operasyon na nagulungan, nakapagtutupan. Namanahan mo yung magulungan, sabay tayo ko. Hindi man nakita ng operasyon yun eh. Kaya dalawa sila dapat yung operasyon nila. Yun isa, nakapos. Umuwi lang. Bago talaga siya, magiging ano dyan. Oo, ano yung lakal ko naman eh. Yan kasi may exhaust pa dyan, kaya ako may blower yan. Saka sobra init ko. Yan nga. Ito siya, parang yung sigaw nung ano. Kaya kita mo yung paa niya nakapatong sa kanya. Sobrang init doon. Tapos sa alam ko na. Siguro na lang 688Q. Sabi ko 70, tapos 70 plus. Ingit naman ako. Walang kanya.
Langgam. Langgam dyan. Ito. Abangan mo na lang sa kapila doon.